Sa bisa ng Proclamation Number 753, idiniklara ang buwan ng Oktubre bilang National Agriculture and Fisheries Extension Services Month. Layunin nitong itampok ang mahalagang papel ng extension services sa pagsulong ng agrikultura at pangisdaan mula sa training, information dissemination hanggang sa suporta para sa ating mga magsasaka at mangingisda. Pugay sa ating mga extension workers, ang ating katuwang sa technology transfer at access sa mga serbisyo. Makiisa sa selebrasyon ng Extension Month sa iba't ibang rehiyon sa buong bansa. Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura. Agribalitaan. Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon. Agrisalitaan. At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura. Agri-abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast. Magandang araw Pilipinas, Diyos Marhay Naldaw Bicolandia. Welcome po sa ating ikawalong episode ng Ating Kaugnay Podcast, Provider of Extension Advisory and Services. Ngayon po sa ating episode ay tayo'y nagagalak na ang ating makakasama ay dati rin naming kasamahan dito po sa Region 5 and at the same time dito talaga siya nag-umpisa naman. No? So, ang aking pong tinutukoy ay ang ating bagong Center Director ng ATI Region 5, si Doc Joey Villarpino. So, Sir Joey, magandang umaga po. Good morning, Mike, and of course lahat ng ating mga nakikinig, nanonood at sumusubaybay dito sa Ating Kaugnay Podcast. Okay. So, Sir Joey, very timely yung simula ng iyong pamumuno dito sa atin sa ATI Bicol kasi yung effectivity noon ay noong October 1, 2025 dahil ipinagdidiriwang po natin ang first ever National Agriculture and Fisheries Extension Services Month sa bisa ng Proclamation Number 753. Knowing na you are fully immersed ka sa mga ating extension worker before becoming an extension manager and of course Center Director of ATI Bicol. So nagsimula ka bilang Agriculturist 1 sa ATI noong 1996. Medyo ilang dekada na po. Naging Agriculturist 2 at Engineer 2. Yeah. Naging Planning Officer 2 po noong 2015 bago naging Senior Agriculturist at naging Chief ng Partnership and Accreditation Section. Noong 2019, ikaw po ay inimbitahan ng ating Central Office at ikaw ay naging OIC Chief ng ating Partnership and Accreditation Division doon po sa Central Office. Noong 2023 naman po ay ikaw po ay nalipat na at naging Center Director ng ATI Central Luzon or ATI Region 3. Yeah. At sa inyong pamumuno, naging number 1 as performing center ang ATI Central Luzon last year, 2024. Wherein yung nakaraan na taon ay yung ATI 5. Yeah. So, nung 2024, last year lang po, ay kayo yung number 1. So, ngayong taon, 2025, naging Center Director po kayo sa ATI Bicol. And with all those experiences na nasabi ko po, how would you describe extension services from the point of view ng ATI Center Director or pagiging Director? Kasi siyempre, yung lahat na po yun ay mga posisyon na na-handle mo since 1996 hanggang sa ikaw po ay maging Director ng Region 3. Siyempre, iba yung point of view na as ikaw yung nagtatrabaho at ikaw naman yung parang ikaw na yung manager. Ikaw na yung, nasa iyo na yung desisyon ng buong center at hindi katulad ng dati na tipong siyempre may director at mas mataas sa iyo. So, work very closely sa mga various agriculture and fishery extension stakeholders din. So, ano po yung
maano natin, Sir Joey? Well, salamat Mike, Kuya Mike sa pagkikwento ng aking Brief lang naman. kwento dito sa ATI kung paano ako nag-umpisa hanggang sa iba't ibang posisyon na binigay sa atin, responsibilidad, and of course, nung tayo ay nahirang na Center Director noong 2023 at na destino sa kabilang riyon ng Central Luzon, wherein I had a very good experience at engagement with the various regional stakeholders ng Central Luzon. So, sabi mo nga, nag-umpisa tayo sa mababang posisyon. So, iba-iba rin yung eksperyensya bilang sa pagpo-provide ng extension services. Una, nagsisilbi akong Assistant Project Officer, then Project Officer. I know you are very familiar with that because pinagdadaanan mo rin yan at ginagampanan mo ngayon. I-implement. Then, at the same time, naging Planning Officer at involved sa engagement natin sa iba't ibang stakeholders in terms of planning ng mga extension services dito sa region pa noon, sa Bicol. And of course, noon tayo rin ay nahirang na chief ng Partnerships and Accreditation Division. So, more on banner programs, pakikipag-unayan sa iba't ibang pillars of extension. So, as I went along with my experiences and of course, given the chance na naging Center Director, ay naiiba rin siyempre yung ating pananaw. So, sa akin, ang extension services ay napakahalaga na policy instrument ng government. It is equally important with research na kung saan binibigyang halaga ng pamahalaan yung pagtuklas ng iba't ibang mga technologies, pamamaraan, innovations. So, I think research is worth nothing kung hindi natin ma-transfer doon sa mga end users. And that's the role of extension. So, yun yung natin, yun yung ginagampanan natin. And of course, as Center Director, mahalaga na ma-ensure natin na yung mga applicable research or technologies na produkto ng research ay ma-extend natin sa ating mga end users. Kung sino man yung mga end users na na-identify nung nagsisimula pa lang yung research at hanggang siya ay naging mature. Lalo na po dun sa ating mga agricultural extension workers. Yes, oo, tama ka. Hindi lang sa extension workers na kung saan sila yung ating major primary client, but also sa mga client din nila. Sabi nga niyan, ang isa sa mga original na mandate ng ATI is to train agricultural extension workers and their clientele. So, ang research is of course, ang extension is of course disseminating new technologies doon sa ating mga farmers, especially farmers, fisher folks, youth, women, doon sa mga bagong technology na natutuklasan ng research sector. And of course, doon naman sa mga existing technologies, mga new innovations. So, importante na yung mga new innovations ay may apply doon sa mga existing na mabisa naman pero kailangan pang mas maganda kung na-improve pa natin. So, that's the role of extension is to disseminate new technologies, develop new innovations, and of course, dito tayo sa ATI, sa pamumuno natin bilang Center Director, is to ensure na itong mga appropriate technologies ay naipoprovide natin sa tamang pamamaraan, sa tamang, sabi nga niyan, extension approach, methods, and strategies. Of course, mobilizing our partners. So, yun yung ating number one na mandate. At of course, bilang nahirang na Center Director is to ensure na tayong lahat, pati kayo, kasama ko dito sa opisina, ay ma-ensure natin na itong mga technologies na ito ay disseminate natin using appropriate extension methods and strategies sa ating mga kliyente. Sabi mo na sir yung lalong-lalo na particular dito sa atin sa Bicol region. Yes. Ano po yung pananaw, especially sa pagbabago ng extension work natin. Simula nung nagumpisa ka, like mga 1990s, balik na yung 1990s na. Yung tayo balik doon sa masano pa. So, ano po yung nakita nyo with regards doon sa atin dito sa Bicol, particularly Bicol region, yung environment na ginagalawan ng ating opisina, may pagkakaiba na ba nung 1990s hanggang sa ngayon? Mas challenging ba yung panahon noon or sa panahon ngayon? Kuya Mike, tama ka, napakalaki na pagbabago. Because nung nag-umpisa ako sa ATI noong 1996, 3 ang ATI.
dito sa rehiyon. Oo. Na sa ngayon ay isa na lang, tayo na lang, di ba? Regional Training Center. When I started, it was 3. So kami na nakabase kami sa CBSUA noong 1990s, meron kaming counterpart sa Bucaf. Yun sila yung tinatawag na Farmers Training Center. So at meron pang isa sa Bicol University Tabaco Campus, sila naman yung Regional Fisheries Training Center. So they take charge of the fisheries extension sector. So tatlo. So sometime in 2004, the ATI management kumbaga kasabay noong ating rationalization na initiative naman ng national government, nag-streamline ng function yung ATI. So from 3, yung isa, yung fisheries, kinuha na sila ng BIFAR because of the fisheries code. Tapos yung natira na FTC and RTC ay nagsanib sa pinagsama yung mga empleyado, in-streamline yung functions para mas ma-optimize yung resources kasi nga dumaan din kami sa period na kukunti lang yung pondo na ilang training ginagamit ng opisina, ilang training na almost 1 training, pero ngayon 1 training per day. Di ba tayo, kayo, pansin na pansin nyo yung pagbabago na from 1 training per month ay halos ngayon ay nasa linggo-linggo ay 2 training, 2 to 3 trainings per month tayo. So sabay-sabay. So una-una lumaki yung budget natin, na streamline yung ating mga opisina. And of course, nagkaroon din ng mga bagong posisyon. Tapos from kumbaga simpleng training and extension arm ng DA, tayo ay nabigyan ng mandato to orchestrate and harmonize the extension functions of the different pillars of extension. Dahil ito sa AFMA. So ang pillars of extension ay iyong national government agencies. Kasama tayo dyan, siyempre, because tayo ay sangay ng DA. Kasama natin ang SUCs, state universities and colleges, and of course, yung local government units. Sila naman yung partner natin sa pagpo-provide ng frontline extension services. That's their mandate based on the local government code. And of course, ang pinakamahalaga nating katulong sa extension is yung private sector. Kasi sila yung ating, kumbaga, direct beneficiary at source of, sabi nga niyan, constructive and criticisms. But we view criticisms as constructive inputs in making our services better and more proactive. And of course, na-enhance yung maraming public and private partnerships sa ating programa na inilaunch nung, I think, between 2010 and 2015, yung ating certification ng learning sites for agriculture. Then, nandyan pa yung Schools for Practical Agriculture, o SPA, na ngayon ay LSA2 na. At dumating na rin yung ating bagong programa na pag-i-accredit naman ng mga extension service providers. So, ito yung enhanced participation ng private sector. So, isa yun sa mga major changes na nangyari through the years. And of course, na-strengthen din tayo ng iba't ibang mandates. For example, yung, I think sometime in between 2010 or 2003 to 2007, we were given the mandate ng DA na i-implement ang electronic extension. Yung e-extension na kayo sa information services ay siyang nangunguna sa pag-implement nito. So, isa yun sa mga major pagbabago. From face-to-face instructions, nung ginagawa namin before, pumasok yung e-extension services. Diba? So, enhanced partnerships din. Binigyan din tayo ng mandato ng DA through AFMA na makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya na nagpo-provide din ng extension services. Kaya nga tayo tinatawag na harmonizer at orchestrator ng agriculture and fishery extension services. So marami tayong partnerships. Unang-una syempre sa DARFO, ang ating mother agency. Sa kanila tayo kumukuha ng kumbaga trust and priorities. Yung direction sa national, sa mga regional field offices. Sila yung nagsiset ng directions, nagpo-provide tayo ng support in terms of extension services. Then of course, sa mga private sector naman, malakas din ang ating pakikipag-ugnayan. Unang-una, syempre sa Camarines Sur Chambers of Commerce Industry, na kung saan we participate, we co-organize itong mga different trade fairs, agri-summit, na kung saan yung mga partners natin sa Learning Sites for Agriculture Program ay nabibigyan ng chance to showcase their products. So, yung product kasi nilang yon, end product yun ng ating mga trainings na ginawa sa kanila. So, binigyan natin sila ng training sa production, sa post-harvest, sa product processing. So, na-produce na nila yung product, na-process na nila. At market na lang. Yeah, market. So, through our partnership with
with the private sector, the Camarines Sur Chamber of Commerce Industry ay nabibigyan sila ng chance, di ba? To showcase their product. And of course, dinunsa din natin yung PAFES, di ba? So PAFES is our main instrument in engaging with local government units. Ayan, so province-led ito, sila yung nagbibigay ng kumbaga operationalization nung ating in relation na rin to dun sa nasabi natin na 'di ba nagkaroon ng devolution. Yeah, and then ito na yung lalo na yung sa Mandanas. Tama ka diyan. Yung Mandanas and Garcia ruling. To operationalize that ruling ay ATI together with DA conceptualize this PAFES na kung saan tayo ay very much involved in partnership with DA sa pag-implement ito sa local government units. Then, yung ating partnerships with the different state universities and colleges. Which is one of the pillar also natin sa extension. Tama ka. Isa sa mga pillars sa extension. At siyempre, they provide formal education. Tayo naman sa non-formal. So, we provide exposure doon sa kanilang mga estudyante. Diba? Immersion, even sa secondary, diba? Sa DepEd. We provide immersion sa mga senior high school students. Doon naman sa college level, we provide OJT opportunities from our partners, CBSUA, Bicol University, Camarines Norte State College. So those are just a few samples of state universities and colleges dito sa rehiyon natin na malakas na katuwang natin. And of course, bago ko malimutan, yung RAFC, yung Regional Agriculture and Fisheries Council, kung saan sila naman kasi yung sa DA. Sila yung recognized ng DA as private sector arm na nag-gather ng feedback sa mga private sector at through resolutions ay ginagawa nila mga policy recommendations for DA and ATI to implement, to make our services better. So isa yan sa gusto natin i-highlight yung ating partnership, good working relationship with RAPSI. In fact, yung kanilang chairperson ay member ng ating Extension Services Providers Council. So member siya. So through that council, yung kanyang pananaw ay nakaging input sa pag-identify natin ng mga bagong extension services partners natin. So we also have, I mentioned ko na rin, siyempre, itong ating partnership with the Bureau of Jail and Management Penology, na kung saan katuwang natin sila sa mga community gardens. Regional ito regional. Regional. Yung ating mga kaibigan sa loob na tinuturing sila mga persons deprived of liberty ay nabibigyan ng chance na ma-appreciate ang agriculture. Kasi sila, through community urban gardens, for persons deprived of liberty ay nabibigyan sila ng chance to appreciate agriculture and at the same time learn the technologies, mag-garden habang nasa loob para in the hope na paglabas nila ay ma-adapt nila yon sa kanilang mga household and communities. Pati yung pagkain nila ay sila na mismo yung nag-produce noon. That's the idea na kasi alam naman natin agriculture is directly, it means directly na food production. Correct. So yun, they produce their own food and we hope na with that ay ma-change din yung kanilang outlook, di ba, sa buhay at paglabas ay medyo ma-involve, makatulong natin sa food production. So we also have partnership with the SWD. So recently din lang yan na tayo ay naging major player sa Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty o IPAHAP. So katulong natin dito ang DSWD and other agencies. Multi-sectoral din. Tama ka, multi-sectoral ito at maraming agencies na involved. Especially yung mga karamihan gaya natin na mga kliyente ay mga farmers. Na hindi naman natin maikakaila na based on statistics ay yung mga farmers, fisherfolk ay isa sa mga nasa laylayan, di ba? Correct. So ito yung ating pinagtutulong-tulungan na sila ay maahon sa laylayan at maisama natin, maitaas natin yung kanilang antas ng namumuhay. And of course, yung ating grupo naman ng mga learning sites for agriculture. So itong BLSA. So napakalakas na nito ngayon. Mula nung nag-umpisa, konti lang sila, but right now ay napakalaki na at sila mismo. 69 na. 69. And sila mismo ay nag-isip ng programa. Of course, in partnership through the guidance of ETI Bicol, ay naisipan nila at na
na-formulate, na-conceptualize, ito Best tinatawag innovation, natin na Top 555 project. Pinarangalan ito sa national level, sir. No? Isa sa mga napangaral-ngalan. And of Best course, innovation ng center. and I think na feature nyo na rin siya sa inyong mga nakaraang episode. Lagi namin na nung nag-umpisa pa rin din sila, nag-start pa lang si Sir Choi, yung nila. So talagang na-cover na lang. Ngayon po ay na-cover namin pero yung isa na doon sa mga 5 sa top 5 na crops na inaano nila. Yun na yung feature natin ngayon na maano yung demand nandiyan tapos talagang merong kumbaga maganda yung result nung nila. Kaya po sa mga nanonood, pwede naman nilang balikan yung mga episodes natin, di ba? Sa naman po yun namin, sa YouTube, YouTube na. They can always watch it. So, para po doon sa mga interested, kasi napaka-promising, project nitong Top 555. Sabi nga niya, nag-uumpisa pa lang siya, ay naparangalan na, at hindi tayo titigil doon sa because it's a long process. Hindi naman siya madali. The idea is to develop this top 5 na crop resilient crops ng Bicol. Kasi dito sa Bicol, no? Alam naman natin na tayo ay typhoon belt. Kung merong earthquake belt, ay meron naman typhoon belt. Di ba? Kasama ang Bicol, including siyempre yung Samar. So, that's why napakaganda po na pagtuunan natin ng pansin itong Top 555. So ngayon, dito lang muna nag-uumpisa Region 5. Pero alam ko, marami ng may nag-express na ng marami ng gustong mag-benchmark sa atin at tingnan kung paano ito na naumpisahan. So, napaka-importante na sa atin, sa ATI, ay continue our partnership with BLSA so that yung talagang objective ay ma-realize na tumaas yung produksyon nitong climate resilient crops na ito at in terms of marketing ay mapataas yung antas ng mga farmers na kasali sa programa. At Kuya Mike, ito pa rin partnership natin sa ating mga iba't ibang government agencies like Philippine Army, down sa ating Project Peace, di ba? So, they are also a very strong partner, BTI Bicol. Philippine National Police, katulong din po natin. And of course, itong Naga City, LGU, particularly dito sa ating Project Peace. Pilot muna dito sa sa part na to. Pero later on, parang dinig ko ay talagang din sa ibang mga probinsya. Mag-umpisa na rin doon sa kanila maybe this year or next year. Kasi nakita na yung magandang epekto noong Project Peace. So marami na nag-express na baka pa pwede na sa kanilang mga LGU. So, may rin natin, di ba, yung model. Ma-replicate natin yung... Ma-replicate. Tama ka dyan. That's the word. So, to replicate mga best practices, best extension projects na ini-implement ng ATI Bicol in partnership with these agencies, mailipat sa iba pang mga interested LGUs and communities. So in terms naman yun ay sa mga partnerships natin, in terms naman sa mga services, nagkaroon din ng evolution yung from when I started until now. Siyempre nung pong sometime in 2019 ay pumasok sa atin ang African swine fever. So ayaw naman natin pero wala tayong magagawa through alam naman natin na movement of product ngayon ay napakabilis na because of globalization, access to technology, and of course, sa pagiging makabago ng ating bansa. So, pumasok sa atin ang African swine fever and marami ang tinamaan. So, ang swine industry ay it's a billion-dollar industry actually but devastated during the outbreak of ASF. At tayo, maraming nadipap. Maraming nadipap, maraming mga backyard racers na nawalan ng hanap buhay. Totally zero Mga commercial farms na wipe out yung kanilang swine population. At syempre, tayong consumer, mga kumakain ng pork, tumaas yung presyo. Diba? Dati, nakabibili natin 2 kilo, naging 1 kilo na lang. Diba? Minsan nga, dati, syempre, mahirap tayo magano ng ngayon, mas mahirap ang pagbili ng karne. But through concerted effort, joint efforts ng iba't ibang concerned agencies like DA, LGUs, and ATI, ay nag-implement tayo ng mga tinatawag na Inspire projects. Ito ay to repopulate the swine population. Kasama na dyan itong
mga in-implement natin na proyekto, ito pong swine multiplier farms, mga through our partner LGUs, mga LSA, SWAIB, and of course itong swine integrated or SERP na tinatawag Yung ngayon. na kung saan aktibo kayo, tayo sa mga staff natin, ang ating livestock team, ang infra team, sa pag-i-inspect ng mga ongoing construction natin. So lahat ng ito, layunin nito na ma-repopulate yung ating swine population, mapatatag yung swine industry, at muli sumigla yung mga dating nagre-raise ng baboy ay muling ma-involve at kumita ng malaki. And of course, tayo naman sa consumer ay masiguro natin na healthy at nutritious yung ating binibili. At syempre, medyo affordable ang presyo, di ba? Yun naman ang gusto natin. Then, professionalization. So, with the advent of the law on continuing professional development, CPD. Tayo ay syempre nag-institute ng program na kung saan yung ating mga trainings, tayo ay nag-apply sa PRC as CPD provider, di ba? So, lahat ng kurso natin na nakatuon sa mga EWs ay sinisiguro natin na CPD accredited at yung ating mga participants ay nakaka-earn ng CPD units na magagamit nila sa pag-renew ng kanilang mga professional licenses. Especially ang mga agriculturists, ang mga agricultural engineers, mga veterinarians, at iba pa pong professional. So yan ang isa sa mga bagong inisyatibo ng ating institute. Then of course, itong FEEDS program natin, itong Technogabay FEEDS program, na kung saan, I'm sure you are very familiar because ikaw ang nito, pinaka-lead person or focal person, ay galing ito sa DOST. Di ba? DOST ang nag-umpisa at nilipat sa ATI. Nung na-consider na isa na siyang mature technology, nilipat na sa ATI at tayo na nag-manage. It's very good because it enhances access to information, technology, and different innovation through our partnership with different local government units para sa ating mga FEED centers. Hindi lang sa mga FEED centers, meron na rin tayong bago, yung mga FEED kiosk. Di ba? Sa mga LSAs naman at barangay. Di ba? So, yun ang mga mga bago nating inisyatibo. Mga FEED hub, kiosk at FEED centers. So, nagbibigay tayo ng mga ICT grants doon sa ating mga partners. So, malaki din po itong napakaganda po nitong proyekto because through FEED centers, yung mga farmers natin ay pwede bumisita, di ba? Magbasa, mag-access sa mga technologies, manood ng mga technology videos doon sa pinapamigay ninyo na mga TV at iba't iba pa mga ICT equipment. Then, of course, nagkaroon din tayo ng RCEP, di ba? Dahil nagmamahal ang bigas, so our Congress enacted the Rice Competitiveness Enhancement Fund. So, ito po itong batas. Ang tawag nito is Rice Tarification Law at yung operating program is the RCEP. So, involved din tayo sa extension services. So, yung pong, I think, since 2019, ay aktibo natin itong ini-implement doon sa mga RSBSA registered farmers. So, we provide them RCEP trainings. Mga farm mechanization. So, marami po silang na-access. So, we are part of that program. So, that's RCEP. Then, I think after 2 years, ay na-enact na rin itong CFIDP. Ito pong Coconut Farmers and Industry Development Fund or program. Ito namang CFIDP ay ito naman ay yung paggamit ng Coco Levy Fund, di ba? I'm sure yung ating medyo mga veterans na nating mga audience, yung panahon ng Pangulong Marcos ay kayo ay teenager na or binatilyo or probably nasa farming sector na kayo, coconut farming, you are very familiar with the Coco Levy Fund. So ito ay na-freeze nung time ni President Cory Aquino and succeeding president, and finally during the time of President Duterte ay nakapag-enact ang Congress ng batas to use this fund. So, through CFIDP programs. At muli, katulad ng RCEP, tayo ay nabigyan ng mandate to provide training services doon sa mga coconut farmers naman and their beneficiaries and also associations, di ba? Actually, doon tayo sa component 2 ng programa ng CFIDP. Dati tayong component 1, pero ngayon dahil doon sa bagong ni Presidente Marcos again, tayo ay ginawa ng isang component. So, yun yung kahalagahan. Nakita yung kahalagahan ng ating ginagawa ng mandato natin ng training.
So, nandun tayo, kasama natin yung TESDA. TESDA, okay. Tama ka dyan, Kuya Mike. So, kumbaga, isang buong component binigay na sa atin. 'Di ba? Kasi nga, sa lahat naman ng development, napaka-importante nung pagsasanay. You cannot learn new things unless you train for it. So, ganun po. So, kaya sa mga coconut farmers po natin dyan, coconut youth, marami po kaming programa sa training services, strategic communication, like info caravans, school on the air. So, mag-antabay lang po kayo para matuto kayo ng iba't ibang technologies through that program. And of course, napakabago natin yung ating internship program naman sa mga coconut farmers. Yung mga anak ng yung mga anak ng coconut farmers. This is similar with internship program ng ating OA, Organic Agriculture, at yung sa ating corn. Sa corn. So, yan. Pangatlong internship program ito na sino-showcase ng ating opisina. So, sa lahat po ng interesado, sumubaybay lang sa aming Facebook page at alamin yung mga instructions at pag-message lang po doon para ma-providean kayo ng kaukulang assistance. Lalo-lalo na yun, sir, sa natin na pang-apat na taon pa lang tayo ng programa implementation sa CFIDP. Pero, yun nga 50 years po kasi ito. So, kumbaga, napaka-aga pa para or marami pang time tayo na mag-engage doon. Tsaka napakaganda ng mga programs. Napakaganda po ng mga programs. Wala naman bayad, dedication, commitment, at panahon lang po. Daming ahensya din ang tutulong po, around 14? 15 IAs or implementing agencies ang nagtutulong-tulong po sa pag-implement itong CFIDP program. At I think sometime in 2017 ay inumpisahan natin or 2019 yata itong ating UMA. Itong Unlimited Mentoring in Agriculture. Na kung saan sa palibot nitong ating opisina ay meron po kaming mga showcase technologies. It is our local initiative. Center-based. Innovation din. I think naging awarded din po ito sometime in 2022. 2022 or 2023 naging awarded din po ito as one of the outstanding extension project initiated by ATI Bicol sa atin pong national annual review. So nagkaroon din po ito ng award because it showcases farming technologies and venue of on-the-job trainings ng ating mga partners na mga SUCs, 'di ba? So napakagandang intervention. Learning by doing. Kung ano yung tinuturo namin dapat at least nandito rin sa atin. So, marami pa tayo, sir, ng mga ganun na programa at kapartner. So, ngayon po, ano po yung, kasi sobrang daming ito. Baka kasi na-overwhelm din tayo. And minsan, baka may nagsasabi siya, paano naman kami, sektor ng ganito? Paano naman yung sektor na, kasi yung dito sa atin, rice, corn, di ba? Yung coconut. Paano may mga ibang sektor naman nagtatanong ngayon? Paano naman kami yung ibang sektor namin? So, isa ba, ano kasama po ba yun doon sa mga challenge or challenges natin ngayon sa ATI, specifically sa ATI Bicol, lalo na itong mga susunod na buwan at taon at dekada ng iyong pamumuno, sir? Yes, so, siyempre, tutuloy natin yung ating mga I think lahat naman tayo nafe-feel natin yung challenge, di ba? Kasi nga, since ang ATI ay nabibigyan ng mahalagang papel, so tumataas yung paningin sa atin ng ating mga partners, tumataas din yung expectation. So challenges is expected. So ang ating of course ang ating direktiba syempre is ituloy yung ating mga ginagawa na mga standard commitment. And of course, special attention ang bibigay natin syempre sa mga programang gaya ng sumusunod. Syempre, ang CFIDP, because sabi nga natin kanina is pang-apat na taon pa lang. Pang-apat na taon. And of course, binigyan tayo ng malaking halaga from part of the component 1. Parang sektor lang tayo doon. Binigay sa atin ng sektor na training talaga. So tayo na lang ang nandun na agency and together with TESDA. So itutuloy natin ito. Paigtingin natin ang mga serbisyo dito. Paigtingin natin ang partnership sa iba't ibang mga kapartner natin to ensure na yung ating training is relevant, responsive, and of course, demand-driven ng ating mga NCFR S-registered na farmers. And of course, inihintay din natin yung ating RCEP. Yung training services kasi ng RCEP na freeze this year because nga nung RCEP 2.0. So all other components ay tuloy-tuloy po yung serbisyo nila pero yung training natigil this year. Halos wala tayong pre-provide na training sa RCEP. Pero
ang directive ng ating central office is baka ngayong bago magtapos ng taon Last quarter. ay magbaba. So we are expecting na Pinag-prepare may parating na gagawin tayo sa RCEP. And of course, 2026 isa yun sa mga ating mga major services na ipoprovide. And of course, challenges din sa atin itong PAFES kasi sabi nga natin malaking partner natin ng LGUs. So ito yung ating operating program sa kanila. So tutuunan natin ng pansin din ang PAFES implementation to ensure na yung lahat ng ating mga LGUs ay hindi naman natin napapabayaan. Correct. 'Di ba? At nakukuha natin yung kanilang mga priorities through the collaborative plans, yung tinatawag natin na si PAFEP. And of course, yung ating mga training programs ay paigtingin pa natin, re-register natin sa CPD, through our consultation ay may provide natin yung ating mga demand-driven, proactive trainings at we will ensure na I'm sure you are familiar din, Kuya Mike, doon sa ating competency framework. Correct. 'Di ba? Na yung lahat ng ating mga EWs from BAEC, from Basic Agricultural Extension Course up to specialist level ay pa-undergo natin ng framework. So, ito po yung hagdang-hagdang proseso para sila ay yung mga bagong extension workers natin na na-hire ay maging eksperto, maging specialist, maging trainer, maging resource person. So lahat we aim na all AEWs from across programs, from regular, rice, corn, etc. ay makapag-undergo nung sa ating sinasabing competency frameworks. That's a challenge actually. At pagtutulong-tulungan natin na iyan ay ma-provide sa ating mga AEWs. Inaabangan nila yan. And of course, ang ating rin naman pambato, yung ating digital farming program or DFP. So, of course, through the IS ay napakalakas ng ating digital farming program. Mas pagtutuunan natin ng pansin at i-elevate natin yung ating mga serbisyo because napakaganda nitong platform to introduce farming sa ating mga kabataan or sa ating mga new breed of farmers na hindi na yung traditional na labor intensive. So, through the use of ICT tools, digital technologies ay mas napapadali yung farming. Hindi na siya farming lang per se but also management na using various technologies. Basically, doon na tayo papunta, sir. Yes, you can use remote technologies, 'di ba? Mga iba't ibang technologies na kumbaga tawag diyan is automated yung sa operation. So through IS, dyan si ating local person, si Mr. Christian Tosok, and of course, all the rest of the IS team ay fully committed to implement this training program sa ating mga stakeholders. And of course, to ensure na ang ating serbisyo ay quality at sumusunod sa international standards ay patuloy nating i-comply at pagsusumikapan na tayo ay makapasa sa always na makapasa sa ating ISO certification to maintain our ISO certification, which is incidentally ay malapit na. So naghahanda tayo diyan. So sa ating mga clients, kayo po ay rest assured na amin po mga serbisyo ay ISO certified. So hindi natin yan bibitawan. Yung ating so for re-accreditation so we aim to be recertified at of course continuing compliance and certification. Ito pong lahat na ito, basically ng ating ginagawa sa ATI, ano po yung magiging, parang effect nito doon sa inaano rin ng ating mother agency, specifically yung ating DA policy direction. Tama ka dyan. Sabi nga natin kanina, lahat naman ng ating mga initiatives ay of course in support to the trust and priorities of DA. So we support always ito pong ating mga ginagawa ay talagang naka-geared towards the realization of the different DA trust and priorities. So susuportahan natin yung programa ng DA na farm clustering. Ito pong F2C2. Ayan, farm and fisheries clustering and consolidation across different banner programs. So ang different banner programs po kasi meron sila mga kanya-kanyang clusters. Meron namang nag-overlap, merong nag-consolidated, merong clustering yung rice, meron din si vegetable. Nakasuporta tayo diyan, Kuya Mike, to ensure na yung ating mga serbisyo ay nakasuporta sa clustering and consolidation ng DA. And of course, yun pong ating mga training ay value chain approach na across segment of the value chain from production, input supplies to production, marketing, post-harvest, up to consumer level ay na-address natin.
Ayan, so make sure na tayo ay nagpo-provide ng serbisyo diyan sa initiative ng DA to cover all areas of the segment of the value chain. And of course, digital agriculture, sinabi na natin kanina, towards agri-modernization. So we will ensure na itong ating programang ito ay maitutuloy natin so that makaka-contribute tayo sa aim ng DA na digital agriculture modernization. And of course, we would like to intensify our AFE services. Kasi nga, ang atin pong based on statistics, 1/3 ng labor force ay nasa agriculture areas, di ba? At sabi nga niyan, gaya na sinabi natin kanina, mostly ng farmers and fisher folks ay nasa laylayan. So we will intensify yung paghihirap we will intensify our AFE services, particularly ng ATI. We will sustain and strengthen our partnerships, complementation and harmonization of AFE services to ensure na ang ating programs ay proactive, responsive at demand-driven at talagang kailangan ng sektor. So yun ang pagtutulong-tulungan natin na magawa in the next years to come. So yan po, talagang kung maano po talaga natin na makikita natin ang ating pong ahensya ay tuloy-tuloy lamang sa pagpapaigting, lalong-lalo na sa ating serbisyo na tayo ay makapagano sa ating mga farmers, di ba? Makapagbigay ng mga kaalaman at yung mga makabagong teknolohiya. At ito ata, sir, ay hindi ata ito matatapos. Siguro kahit kung sino pa yung susunod sa iyo ay ganun pa rin naman yung magiging trust nila pagdating sa extension, no? Kasi nga continuous ang ating lalong-lalo learning ang sinasabi natin dito. So, with that particular note, sir, ano po yung panghuli nating may papayo or message natin sa ating mga, lalo-lalo sa ating mga kliyente? Lalo na pagdating dun sa ating mga farmers dito sa Bicol region. So, Kuya Mike, gusto po nating ipaalam sa ating mga stakeholders, mga partners and clients, sa mga listeners po ng ating Kaugnay Podcast na ang ATI po ay patuloy na paigtingin ang paglilingkod sa sektor, magpapatupad ng iba't ibang programa para sa mga essential workers natin, mga kabataan, kababaihan, special concerns, yung pong ating mga different sectors na nakasama rin sa ating mga stakeholders. Patuloy po kami magsiservisyo. We will sustain our high-impact programs like Top 555, Project Peace, ito pong ating mga PAFES, NLP projects natin, ito pong mga community gardens natin, sa NUPAP, tutuloy natin yan. And of course, ito pong ating mga youth programs, local internship, scholarship. Meron tayong international. Meron pa tayong international internship. So patuloy po tayo na magkapatupad niyan. Kaya nananawagan po kami sa mga kabataan na patuloy na makipag-ugnayan sa ATI Bicol so that you can avail of our services, local internship man yan or international internship. We encourage you to join at makilahok at avail of our services. And of course, we will explore new partnerships. Explore new partnerships doon sa mga sektor na hindi pa natin naabot at nangangailangan ng ating serbisyo. And of course, mag-develop tayo ng mga bago at innovative extension projects para po sa ating mga stakeholders. Sa ating po mga partners, rest assured na patuloy po kami makikipag-ugnayan sa mga national government agencies, sa mga kaibigan natin sa state universities and colleges, sa mga local government units, and of course, sa mga partners natin sa private sector. Asahan nyo po ang aming pagtutulungan. Kasama ko ang buong ATI Bicol na magpo-provide sa inyo ng makabuluhan at progresibong serbisyo sa agriculture and fisheries services. Lalong-lalo na po na sineselebra natin ang first ever na NAFES, yung National Agricultural and Fishery Extension Services Month. So, hindi lang yan ngayong buwan. Tayo maigting ang serbisyo. Ngayong taon. Lagi po, araw-araw, lagi po kaming maigting ang serbisyo pinapatupad dito po sa ATI Bicol. Asahan nyo po yan, mga kaibigan. Okay, so maraming salamat Dr. Joey A. Villarmino, ang ating Center Director po sa ATI Region 5 sa pagpapaunlak at syempre this is your first appearance in our podcast. Thank you so maraming much. Salamat po, and of course maraming salamat din po sa ating mga taga-subaybay at tagapakinig nitong ating podcast.
Of course, si aming section chief, Yeah. si Ma'am Primalo Imperial. And siyempre, ang ating kasamaan dito, si Kuya Chan, bilang taga-ano natin, Producer, director. Oo, lahat-lahat nandito na ata. Diyan eh. Pa yung yung PA pa rin. No? Producer, director, editor, PA. Sa lahat pong, siyempre sa puwersa ng Region 5, Yeah. ATI Region 5, kami po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsusuporta dito sa ating Kaugnay Podcast, provider of extension advice and services. Again, ito po si Kuya Mike. And mabuhay po tayong lahat at patuloy nating itaas ang antas at ang kalidad ng ating serbisyo, lalo-lalo sa agrikultura at sa pangalaisdaan. Again, maraming salamat and good day. At yan ang ating Kaugnay Podcast, hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay Podcast.